Bicol ride na namin. Ride out kami alas 10 ng gabi. Galing kaming Cainta. Target namin is Calauag, Quezon. 250 plus kilometers. Let's go. Nang kasama natin si Kuya JP, Kuya JB. Tatlo kami. Ito kami magkakapatid. Let's go. Tadadadun, dun, dun. Dun, dun. Tadadadun. May checkpoint. Yo, time check 10:25. Nasa C6 na kami. Yun, time check 11:07. Nasa Muntinlupa na kami. Service road. Alabang. Finding 7-Eleven. Magko-coffee break muna kami. Oh, nasa SM Muntinlupa na kami. Time check 11:45. Nasa may San Pedro na kami papasok. Maambon-ambon na. Nasa San Pedro pa din kami. Gahanap pa din ng 7-Eleven para makapagkape. Ayan, Robinsons. Yun, papasok kami ng Binyan. Wala pa din 7-Eleven na maayos. Time check 11:55 na. Heavy na. Walang mainit na kape. Yung kakatas lang namin magkape. 12:30 na. Papasok na kami ng Santa Rosa. Yarn. Robinson, Santa Rosa. SM City Santa Rosa. Yun, nasa may ano na kami, gitna ng kadiliman. Time check 1:00. Nasa Kabuyaw na kami. Nasa maulan, sobrang ulan. Nasa Calamba na kami. Nakatigil lang ng ulan at sobrang lakas. Ay, kapagod. Yun, patawid na to ng S-Leg. Ahon. Ahon. Tamang ahon sa Calamba. Ay. Mag-aalas-dos na.
NU Calamba. Ang gomargal sa side nyo. Ah. Yun, 2:30 na. Nasa Santo Tomas, Batangas na kami. Hey, puro truck. Nagbabadya na naman yung ulan. Hey! Ang laban sa ulan, garbage bag. Ay. Yun, time check, 3:36. Nasa Santo Tomas pa din kami. Tumigil kami kanina kasi ang lakas ng ulan. Nagmami muna kami. Mas ang dilim dito ngayon. Kawawa. Papunta na tong Alaminos. Tagalan kami kasi sobrang lakas ng ulan. Unang dali. Zero na. Naplatan yung isang kuya ko dahil ng staple wire. Alaminos pa din kami. Diba nasa Alaminos na kami, tapos papasok na din doon ng San Pablo. 3 kilometers na lang ata. Puro din lusong dito, ang sarap. Yun, ulan na naman. Nasa may SM City San Pablo na kami. Yan siya. Lumakas na naman yung ulan kanina. Time check nga pala, 4:40 na. Yun, nakita na naman yung arko ng Quezon! Woo! Yan na! Yun, kakalagpusog namin ng arko ng Quezon. Palang-palo yung dalawang kuya. Takot lang dito, ang daming mabilis na sasakyan. Like that one. Nasa Taong Bypass Road na kami. Time check, 6:20. Nasa Candelaria, Quezon na.
kakalakas lang namin mag-breakfast. Next stop namin sa Riyaya na. Yarn. Yan na, sa Riyaya na kami. Time check, 7:40. Palusena na ata to. May bama. Chupa lang. Tuloy. Sipa. Bypass mo mga. Ganda oh, ganda ng paligid oh. Gusto ko ng pondo. Yun, nakahanap pa ng kapihan doon. Mapawala ng antok. Ah, 100 km pa ang tatakboy namin hanggang Calawag sa patutulugan namin. Maaga pa naman, alas 9 pa lang. Pag nagiligaw ka pala, kunti na lang. 138. Julet na ahon, kailan ito matatapos? Line 53, nasa Pagbilao na kami. Nagbabadya na naman yung ulan. Simpleng ahon ka ah. Doon mukhang malapit na ata akong sa Bituang Manok. Sana kayanin yung ahon doon. Laspag na. Simpleng ahon.
kilometers away pa. Papuntang Zigzag Road. Sa ating mga 10:47 na. Kakain kami after na umahon doon. Tapos dire-diretso na yun hanggang Calawag. Sana maaga. Yun na ang bundok na tatawirin. Yan na, Old Zigzag Road na. 11:14. Akit na kami. Start na nga ako. First time. Ito na. Ahon na. Tapos sa unang ahon. Tumigil yung dalawang kuya doon. Balikan ba natin? Ang cover din. Sa ahon na naman. Siyempre magkapahinga tayo. Bicol pa more. Pagod na ako. Ayan na. Ayun pa ang aahon. Maraming ahon. Daming ahon doon. Hindi ako magkasap. Taas na. Yan, lusong na. Punta sa kabila. Time check 12:08. Nakakapagod, umulan na naman. Joke lang. Ahon pala. Budol. Ito na ata. Lusong na ata dito. Hey, sana. Hindi ba pala yan? May ahon pa din. Diyos ko po. The sis. Ang dito. Yan, lusong na. Lusong na kami. Bye.
Yun, ang balak namin. Magla-lunch sa may dagat pa. Nine kilometers away pa ata. Sabi. Yun, sa ating mo ng town proper pa lang mag. Malapit natin ang dagat. Hindi ko na alam. Pagod na ako. Ayan na ang dagat. Whew. Sa wakas. Ay, sarap. Yo, time check 5 PM. Punta na kami ng Lopez. Di na ako nakapag-video kanina kasi sobrang lakas ng ulan. Simula sa... Saan ba yun? Basta simula doon. Yo, good morning! Day 2 na. 130 kilometers na lang ata. Sana huwag umulan. Yan, yung kuya ko doon. Kuya JV andito din. Yun ang biyahe. Kalawag to Limanan. Palagi. Anong almusal nyo? Kami ahon. Isip. Ahon. May lusyong. Ahon na naman. Aga-aga niyan. Waiset. Ako na naman.
Parang Sierra Madre lang sa Tanay. Ay. Tapos ng mahabang lusong, ito na naman. Haba. Yung truck nga hirap eh. Pero bakit puro pain? Ako yung dumating ang kaso di ako hiling. Sa hirap at ginawa ay handa kang anytime of night. Kapag ako ay kailangan, I'll be there by your side. Kung gusto mo makalimot, come on, let's take a ride. Hey, gateway to Bicolandia. Anytime of night. Kapag ako ay kailangan, I'll be there by your side. Kung gusto mo makalimot, come on, let's take a ride. Yun, kakapasok lang namin ng gateway to Bicolandia. Nakaka 30 kilometers na ata kami. Puro ahon pa to. Plus 100 km. Palangan man. Punta sa kaliwa, papuntang Daet. Kanan kami. Puntang Legazpi. Joke lang. Hanggang Libmanan lang kami talaga. Ang dami na namang ahon. Ganda. Yun. Balik Quezon ulit. Pagkawayan Quezon naman. Ahan sa Tagkawayan.
pa din tapos ang ahon. Pero malayo pa sa amin. Halimbawa natin. Mataas lang na. Mura kuya. Mahabang parang. Bako yan kuya. Welcome to Del Gallego. Mura na lang mag-iwan ng kalsada igdi. Alam ba tayo nandito? Pwede ba? Yon, time check 12:55. 20 kilometers pa papuntang Ragay. May pataas. Yon, time check 1:38. Nakaka 300 kilometers na kami. Nasa Ragay na kami ngayon. Share ko lang, bakit ba? Konti na lang. Aahon na naman. Visit. Nasa mahabang parang na kami.
Time check 2:30. Nasa Ragay pa din kami. Last 50 km na lang, lugmana na. Ano yun, tatagalogin ko na. Ipaprank ko si ate. Sandayan National Park na. Time check 3:30. 14 kilometers away. Papuntang Lupi. Tapos papuntang Libmanan, hindi ko alam. Mga 6 or 6:30 siguro nandun na kami. Depende sa daanan kung may ahon pa. Masakay na si Kuya GB. Nasa Lupi na kami. Punta na si Pokot. Five kilometers na lang. Bukot na. Time check. Hindi ko alam. Mahala kayo dyan. Pagod na kami. Ayan. Taraan na. Si Bukot na. Palibman ang kanan. Kaliwa, punyang dait. Napasok lang namin ng Libmanan. Pero medyo malayo pa. Isang oras pa siguro. Oh my God. 4:36 na ata. Hindi ko na alam. Naman pa. Kunti na lang. Ay, ahon pa din. Naiya. Hindi pa rin tapos ang ahon. San Isidro na. San Isidro na. Pasok na kami dyan. Mas konti na lang. Ay.
Ay, konti na lang.